ilalim niya mga manoy, oh. Ganyan ang itsura sa ilalim. Mga manoy, mga manay, dito pala kami ngayon sa may Matulungin Street. Mayroon kaming kasamahan na tricycle driver na yung kanyang motor ay mayroong diferensya. At gagawin ni Mr. Ito yung mekaniko namin, oh. Hi bro! Ayaw. Hi! Yan, siya yung gumagawa mga manoy. At saka nice ko lang ay babahagi sa inyo yung video na to kasi bahagi na rin to ng buhay ko mga manoy, dahil ako isang tricycle driver din. Kaya mabuti ko na rin na i-vlog din kasi bahagi na nga ito ng aking buhay. At saka ito yung may-ari ng tricycle na ginagawa ngayon. Hi bro, ano pala pangalan mo bro? Argel bro, Argel. Argel. At kasama namin tricycle driver. Ako pala si Christopher Gonzalez. Okay, ngayon ito mga manoy, inumpisahan niya yung motor na kanyang gagawin. At ito, ipapakita ko na sa inyo. Alright. Alright mga manoy, yan na. Sinisilip-silip. Ano mayroon dyan? Ayan na, ayan manoy, oh. Yung mga sekreto pala yan ang pagpupuko para si ako, wala rin akong alam dyan. Paano ba yan buksan? Para naman mga manoy na makakuha kayo ng konting idea. Lalo na itong motor na to, barako eh. Kaya medyo may mga sekreto yata ito na dapat nating sundin paano buksan siya. Yan o, mga manoy, oh. Yan na, binuksan na po. Yan na po. Yan na po, binuksan na. Baka may ginto. Kaya titingnan nyo na lang manoy kung ano yung mga dapat palang gawin, paano umpisa niya para pambuksan siya. Yan na. Lapit na. May sira. Ginto na may kita. Ayun na mga manoy, yan na, nabuksan na. Yan na po yung takip. Ito po yung takip. Yan. At ito naman yung itsura niya sa loob ng makina manoy. Yan. Yan. Tatanong lang natin sa mekaniko kung ano yung sira. Alog daw, guys. Maluwag. Ibig sabihin, hindi alog sa ulo ha. Alog alog sa makina. Ibig sabihin mga manoy, may na maluwag na pisa doon sa ilalim, kaya pag sipa, pag kickstart niya, dumudulas siya mga manoy. Hindi siya ma-kickstart. Yan. May konting pukpok manoy . Hindi yung pukpok na babae . Pukpok sa makina. Baka mamaya isipin yung mga manoy, pukpok, ibang pukpok to. Ibang pukpok to mga manoy . Yan o. Yan ang tinatanggal yung mga manoy. Ang tawag naman yan ay clutch housing ba? Hindi housing nga yung bahay, housing sa makina. Yan tawag yan mga manoy, yung housing. Housing sa apil ko ngayon . Wala kang bahay, magkakabahay ka na. Clutch housing yung tawagin yan. Hindi baya, clutch housing. May butas ka, may butas yung ano eh. Yan parang. Ang ganda ng panahon, kasi ulan. Tingnan nyo na lang na maigi mga manoy, kayo na lang bahalang manood dyan kasi yan na, natanggal na manoy. Ano? Uy, yan pala yung itsura niyan. Sa barako. Sa barako. Yan, ano namang tawag niya na Mr. Mekaniko? Anong tawag niyan Mr. Mekaniko? Clutch lining. Yun. Clutch lining. Yo. Yan mga manoy, clutch lining daw yan. Yan, piraso. Hindi na ako tayo. Yan, piraso. Meron? Meron ka dyan? Ngayon, Ha? relax muna daw. Maninigarilyo muna daw sila mga manoy. Mawala muna ako sandali.
Alright mga manoy, papaliwanag ko muna sa inyo kung ano yung diferensya nito. Sabi ng mekaniko mga manoy, itong nasa ilalim manoy, ito lumuluwag siya manoy, ilalim. Kaya pag padjak mo, pag i-start mo, hindi siya kumakapit, dumudula siya. Kaya ang gagawin sa mekaniko, tatanggalin muna to mga manoy, itong clutch housing niya bago to maayos yung diferensya sa loob. Okay, habang naghahanda muna ng gamit yung mekaniko natin at mawawala muna ako sandali. Ayan naman oy, inumpisahan na niya na tanggalin yung tawag niya na clutch housing. Kasi nga man hindi naman matatanggal yung sira doon sa loob pag hindi naman tatanggalin muna yung clutch housing niya. Yan, nilagyan niya mo. Housing niya. Oo. Ilalagyan mo naman ng basahan. Iniwan ko kung bakit nilagyan niya ng basahan yan. Ang mekaniko na rin nakakaalam yan kung bakit. Yun ang purpose dyan. Yan, ilagyan din niya sa taas. Pangalawang basahan na yan mga manoy. Yan. Yan na lang gagawin ng makina. Yan ang kanyang idea lang ng mga Kanya, mekaniko yan. Ibang... Iba-ibang paraan ano. Oo. Yan. Wala. Okay. Kanya pa ako talo. Nakailang paglalayag kayo? Marami. Sinamuhan naman dyan. Yung may lumulag na parang gear doon na maliit sa, Yung ano? sa loob. Umano yung kickstarter. Yung kickstarter niya, Parang- pag sipa, dumudulas siya. Hindi ko makakagat. Hindi kumagasad. Ganun naman naman pala ako. Hindi. Minsan hindi ko makagat sa kanya. Malambot. Dumudulas siya. Gusto mo rin yun. Alright mga manoy, mawawala muna ha. Gusto rin yun kung hindi maano. Dito, may maluwag sa loob. May maluwag dito. Yung tinuturo. Ito maluwag sa ilalim. Kaya pag dumudulas siya. So, yan halos matatanggal na. Yan. Kita nyo mga manoy, yan itong nasa daliri ko mga manoy, yan. Maluwag na siya sa loob. Kaya pag i-start niya sa tadya sa kickstarter, Kumakabyos. siya manoy, hindi siya kumakalas. Hindi ko makakabyos. So, kaya hindi ma-start yung makina, hindi siya paandar. Pero pwede itulak, Oo, pwede ito. no? Pwede itulak. Puti, hindi na ano. Okay, mamanoy, wala pa yung mekanik ko, may ginagawa pa siguro or naghahanda pa ng gamit. Babalik na lang ako mamaya mga manoy. Ayan na mga manoy, pukpukin na niya. Hindi yung pukpok ha. Paalala lang, hindi yung ibang iniisip yung pukpok. Pukpok sa mga ganito manoy. Yan na. Tigas pala no. Biglang magsipyat pukpok ha. Matigas. Matigas manoy, matigas. Ano ang matigas? Matigas. Ano matigas? Nag-iisip ka na naman ng ibang tigas. Matigas pala ito. Matigas tatanggalin. Tatanggalin. Para, Iba na naman yung inisip yung matigas. Ano ang isipin nila? Anong matigas? Yun. Yun. Lumambot din siya. Lumambot. Anong lumambot? Yung tornilyo pala. Yung tornilyo, Lumambot na yung pala. nut, oo. Yun pala yun. Iba naman kasi inisip yung lumambot eh. Pambira. Sorry na. Ayun na. Pambira. Ayan, maya manoy. Tatanggalin na. Ayan na. Washer. Sir. Yung washer niya. Yun. Yun. Natanggal na yung unang yung bahay-bahay sa clutch mga manoy. At ano ba yan? At parang ayan na. Ayun na. Yan na mga manoy. Yun, ayun na. Yan na. Yun ang housing. Housing! Hindi housing na bahay ha, yung clutch housing. Ang diferensya pala manoy yan yung inalog-alog ni Mr. Mekaniko. Ayan. Gear. Yung gear man na. Woohoo! Magat minsan.
Ito yung sira mga manoy, yan oh. Yan oh, maluwag siya. Alim na oh. Ah, maluwag. Busing. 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 Busing nga sa. Busing nga, tama ka nga sa sabi mo. Di ba? Ang galing mo talaga. Hindi ko nagkamali, di ba? Para rin ako mekaniko ah. Parang naglalaro ko ikaw ah. Oops! Wala mo na sandali mga manoy. Mga manoy, nagbabalik na ako at tinatanggal na sa ating Mr. Mekaniko. Ayan na. Mayroon din siyang lock. Alambre ah. Yun. Ilalim niya mga ano yun. Ganyan ang itsura sa ilalim. Buti di ka na. Wala yun? Hindi nila yan dito. Hindi ko, tumpo kayo dyan, hindi ka. Mahirap din tanggalin mano yung lock. Kasi matigas talaga yung lock eh. Kung magkamali ka dyan, tatalsik. Kaya kailangan din talaga mag-ingat. Kasi pag tumalsik yan, Ang gabi. Manoy, pinalalayan manoy para Ito? sigurado. Iangat niya tapos sikwatin mo siya pa Oo nga. labas. Okay. Yan. Okay. Pa. Andala. Oh, Up. Yun. tara, ulo na. Yan, siya manoy. Ito yung tinanggal nila, matagal na hirapan konti. Ito mga manoy, oh. Yun ang lock. Balik natin, baka mawala. Yan ang manoy, oh. Ito yung maluwag. Busing nga, di ba? Pero wala nang bibili na mas busing yan. Hindi na sila nagre-rebusing yan. Ha? Ibig sabihin, bilihan na itong buo. Oo. Ay, putik na yan. Naku, Kailan lang nila may hinahangan ng ano. patuyok. Makakabili ka niyan pambarakuan. Para sa Ngayon mga manoy, Yan, Ah. para tatanggal siya yun. Natanggal yan pre. Kaya lang wala lang nga silang busing ngayon. wala nang busing. Wala mabili nito? Oo. Naku. Hindi na sila nagre-rebusing ngayon. Yeah. Tingin. Mga manoy, ito yung diferensya na. Kaso lang, dati daw mga manoy, mayroon daw na mabibili na busing. Ngayon, wala na daw. Kaya, ang may-ari ng motor, Yung softdrink sa bibilihan talaga ng buo nito. sa may Buo talaga yung bibilihin. Kasi wala naman daw busing na mabibili pa. Dapat, busing lang dapat. Kaso nga lang, wala na. Kaya ito, buo ang bilihin. Alright, mga manoy, nandun pa. Bumibili pa yung may-ari. Haantay pa namin. Alright. Alright guys, nandito na yung mga pisa nilang binili. Guys! Ito yung gasket. Ito pa ito. Ito yung clutch lining. 1, 2, yung sampang ito mo. At ito naman ang langis. Langis, dalawa. Dalawa. Magkano halaga nito? Kasama na. Ano? Shot kalahati kamo. 280 yan Kalahati. isa. 280 isa guys. Dalawa, di Ang for gumagawa guys, ito guys. 540. Ito naman, magkano to? 1, 2. Apat na piraso guys. Original. Lining. Yan. Yan. Original. At ito naman, Ayan. ito yung gasket guys. 20 yata yan. Halaga ng 70 pesos guys yan oh. 70 pesos. Yan, 70. Tapos yung kinabit na guys, yun 950. ay halaga naman yan guys ay 950. Yan, liit lang. Yun lang. Yung gumagawa, yung gumagawa. Piraso. Magaling. Magaling po gumagawa. Ako sa kahit Yan.
Okay, ma'am. Yan na guys, kinabit na siya guys. Alam ko, sasakay. Yun, wala nang alog to. Lods! Yan guys, wala nang alog siya guys. Oh. Umiikot na lang siya guys, pero wala na siyang alog. Yan. Yun lang ang diferensya guys. Ang ginawa na lang guys, yung lining medyo pudpud na rin siya guys. Sinabay na rin siyang palitan. Ito guys. Ito. 1 million views. 1 million. Yun. Ito yung lining guys, sinabay na lang din. Kasi itong lumang lining guys, ito, medyo palitan na rin guys. Kaya sinabay na lang siyang palitan para isang gawaan na guys. Yun mga manoy, mga manay. Ito yung kwento ng aking buhay. Minabuti ko na rin siya ay vlog para na rin na ibabahagi ko sa inyo dahil kabahagi na rin ito ng aking buhay guys. Bilang isang tricycle driver. Iyak yung tricycle driver sa kapos. Yun. Gasket. Hindi mo kaya Alright. kung mapayam ng motor, hindi mo kaya ano. Ganun mo gamit. Yan na guys, sasalpak na siya. Matapos ako din mag-shut out ha. Shut out pala sa mga kapatid ko dyan. Okay. Walang alog. Padyakan na, Toy. Toy, para padyakan. Bago eh. Alam yung driver mo. Padyakan yung driver. Ito yung manugang natin, Jose. Manugang. Mga tawad, sabi niya sa mga driver niya, puta, kuya, yung pag umaga, hirap na pandarin, kinakadit na lang. Sisirain. Hindi, kinakadit na lang pag umaga. Sirain pa yung CD. Paano hindi mahirap pandar, hindi na yun kumakagat. Hindi na kumakagat yun. Hindi, kumakagat. Pero Kaya lang, mahina. Lumilihis. Oo. Ay, ginagawa nila, kinakadit na lang. Anong klaseng kadyot? Ganyan. Hindi kadyot na ano ha, sabi ko rin, baka may sabihin lang ano. Mamaya isipin nyo mga manoy, yung kadyot ba yung itutulak? Yung sabi, yun yung kadyot. Yan. At ito yung mga iba niyang mga pisa guys, mga manoy yan. Ayan ay kakabit na siya. Lumilis. Oo. Wala na to. Okay pa yung ngipin, kasi yung ano, yung busing. Ito? Papakita nyo Yan yung gumagawa. natin. Ba't pinabad mo yun? Yan guys, Lining yan. yung gumagawa. Semester, Mister. Chip mechanic. chip mechanic. Mechanic. Yan, Totoy. Tawag niya talaga dito guys sa mga tricycle driver na samahan ko. Totoy. Hindi yung Totoy ng ano ha. Hindi yung ibang Totoy ha. Totoy talaga. Pangalan. Pangalan, Totoy. Bastos kayo ha. Mga viewers. Yan. Pitso. Alright guys. Ito yung buhay ng isang tricycle driver. Oo, diba? Bahagi ng aking kwentong buhay. Ito ay talagang pag tricycle driver kayo guys, Yung lover. ay talagang sweet lover. Sabi niya. Kasama na yan sa hanap buhay guys na masisiraan din talaga. Masisira din talaga. Motor. Yan. Bawal ang backride. Sa ngayon. Hmm. Oo. Sigurado mahuhuli ka. First open 1,000. Mahuli ka ng misis. Ibang backride na yon. Oo. Yun. Siyempre, pogi yan eh. Kailangan pala mga manoy, pag pinalitan ng bagong lining, kailangan pala siyang ibabad muna siya sa langis. Para dumulas. Yan. Para dumulas. Magkapanood. Para daw dumulas. Baka naman na dumulas ang lining. Yan. Pero yung plates niya, kung tawagin mga manoy, ito, bukod doon sa lining, may plates pa siya. Ito. Ito naman, paglagay naman niya mga manoy ay alternate. Una, lining, tapos plates. Yung kasunod, magkasunod-sunod sila. Anong lagayan? Anong lagay na naman? Di ba Anong lagayan? Anong lagay? Ano? Lagay. Lagay. Ito yung lagay sa ano. Paglagay, pag salpak, salpak! Yan. Ano mga salpak na naman? Yung lagay mga mano, yung ilagay mo na sa umpisa doon, hindi yung lagay na parang yung iniisip na natin na lagay.
Kulay. Ang kaputi. Mukhang nakagalit na. Yan. Ay, parang kumukulog na. Mukulog yun talaga. Yan. At pala yung yung plates plates. niya, Yan. Maganda pa yung plates niya to, no? Makapal pa. Tapos umiyak yung driver ng mga akin, driver. Iyak sa gastos. Sakto-sakto rin talagang ginagastos nito, guys, kasi yung pisa din, ganun biro yung presyo eh. Hindi biro. Ganun biro eh. Kwanto po siya. Oo. Kasi nga, guys, barako to eh. Kami lang yan. Pag barako talaga, guys, ay medyo malaki sa maintenance. Oo. Pero pag yung mga motor lang ng ano, guys, yung mga Rossi, ganun. 500 yata yung isa. Kamurahan yung ano. 550. Local. Yung lokal na. Ng ano, gear. Yan na, guys. Hihigpitan na ni Totoy. Si Tutoy. Ano Totoy? Totoy. Ang pangalan? Mechanic. Totoy mechanic. Alam ko yung Totoy ng Diba? Edit mo na lang yan. Yan. Yung Buhay ng driver. lalagyan. Masama rin siya. Nakakapira siya. Ilan man, ilang kumukulog-kulog. Gat na. Ang nagagalit. Barako. Kaya nga yan ang kinakarnap, barako. Oo. Barako yung pisa. Tama yan. Kontrahan pala doon, Totoy Vivo. Ikaw tayo Bibo. Kukontrahan pala. Kinukontrahan doon para di Yan, sa Totoy may... Bibo. Totoy Bibo. Totoy muna. Totoy muna. Totoy mula. Totoy Bibo. Totoy muna. Ano ko? Pag nasipyat, pag pukpok to eh, sa kamay. Tayo, huwag ka nang umulog-ulog. Ituloy mo. Huwag mo na ituloy. Walang hotel yun. Meron. Ano ko nga, hiramin ko na yung maso nito eh. Layo na eh. Saan baba? Yan yung sa may kanto. Yan guys. Higpit na. Okay. Sobrang higpit, malos na. Wala na yung lock to eh. Okay na, nakabit na nga eh. Wag boy, chip, mechanic. Nagulat yung totoo niya pangalan eh. Toy na talaga eh. Totoy. Totoy na talaga eh. Totoy na talaga yung pangalan mo to eh. Ayun, lalakas na yung agos ng May barko bearing nyo. siya no? Bago mo lang, sige. Kung matibay kayo, o walang ano, ito basa kayo, Wala. mga kusiman kayo. Yan guys. Sinalpak na yung ano sa housing. Housing. Kasi bahay yun ah. Housing dito sa makina. yun. Baka isipin ng mga nanonood. Housing ang ipin ko yan, di ba? Housing, saan yun Housing ah? sa may Pilcoa. Quezon City yun ah. Sarap yung pang Bago eh. yataw yan. Ay, bago lining. Sarap. lining, Brad? Banto lang. Well, pala lining. 1 to lang. Ang halaga. Mga manoy. 4 na piraso. Sa Ilod Biges. Yung gear, 1, 2. Ibig sabihin, 950. Nagpalit ka Yung ng gear. gear saan? Sa kick. Kickstart. Ito. Ayan o. Saan tama dyan? Musik. Ah, Jose? Wala naman yung Baka pinaka-musik ganun eh. din sa Yung sinabi ko sa'yo, di ba? Pag tumagal, yung sa'yo kumakapyos na. O, di ba? Ayan, bibili mo. 950 yan.
Ibusing nyo naman kaya ang tama. Hindi mo pwede. bibili ng busing Wala eh. na silang rebusing yan. Hindi na bibili ng busing. Ay, di ba pwede yan? Wala na, di na sila nagtitinda ng busing yan. 950. 950 to. Original. Bakit ako nun siya nakabili, di ba? O yun siya yung yung ano, 550. Ano Ayun, pa wala naman na silang sana busing yan. okay pa yung ipin. Okay pa yung ipin. Yung busing kasi. Busing lang. Sinabi nito, hindi ko sa akin. Pwede yung kabit mo. Tabi mo lang yan. Oo. Bukal mo dun, Tay. Para kung sakaling may ano na sila ng busing. Magkano lang busing yan? 60 lang busing yan eh. Kaya lang ngayon talaga wala silang busing yan. Wala ka lang, Marcelo. Meron. Ay wala, ayaw hindi sila nagbebenta ng ano. Teka lang, ba't ikaw ba sagot na sagot? Ako ang Eh bumili. kasama siya bumili. Pabili. Ano, sige. Sabihin ka pa? Lala. Wala na. Palungan dito, madami. Oo, madamay ka rito. Alas ka rito. Yan ay. Madamay ka. Charles Chip. Ay, ate, 3,000. Alright guys, mag-alright na ako mamaya pag ibalik itong kanyang takip guys. Yung ano, yung lining guys at yung sa mga pisa dyan na pinapalitan guys ay naisalpak na siya. Ayun, bumali na. Okay. Yan manoy, nilagay na yung gasket. Yan. Bago pala niyan sinalpak manoy, nilagyan mo na siya ng gasket. Anong tawag yun? Gasket maker. Gasket maker para didikit siya manoy, para di mapupunit yung gasket. Kasi pag naputol yung gasket manoy, matagas yung langis niyan, parang magbabasa siya. Marumi siya sa makina. Kaya kailangan din talaga ingatan na hindi mapunit yung gasket. Bago ngayon isasalpak tong takip ng makina siya. Yan naman sinalpak na yung ano, takip. Ano yung mukha nung nagagawa? Mga sumikat. Visit. Pinakita na. Hindi makilala pag sumikat. Pinakita na ngayon kanina. Yan. Yan na. Pangir kita namin yan. Laki ng talyer niya. Third floor. Third floor. Oo. Second floor tayo yung beer house eh. Kasi yung mga kwarto nasa third floor eh. Talyer sa baba. Nandiyan yung backrange na ano to eh? Yes? Hmm? Ano na ba ito? Alin? Yung backrange? Okay na yan? Okay manoy, babalik ako mamaya pag i-start na itong motor para marinig natin yung kanyang tunog. Alright. Yan mga manoy, pinaandar na. Yun. Yun, natatadyak, mapapadyak ka na siya mga manoy. Kaya ito pala yung mga kasama ko dito, kasama namin na gumagawa. Yan. Yan sila. Hi bro. Alright. Yun, umuulan ng mga manoy kaya binibilisan namin paggawa. Oh, hindi pala akong gumawa, si ano, Totoy. Nanonood na ako dito. Yan, si Totoy nasa likod ng motor. Yan. Ah, naganda na sa mga manoy, oh. Yan. Yan, malinis pa yung makina, nalilinis ng ano. Saka natatadyak ka na sa manoy, oh. Ha? Wala ba nga, yatasan mo. Mapapadyak ka na sa mga manoy, yan. Okay. Alright mga manay, dito na natapos ang ating video. At kung nasiyahan man na kayo sa video na i-share ko sa inyo ay paki-like na lang at saka paki-share at huwag kalimutan mag-subscribe
at pindutin ang ating button ng bell para lagi kayong updated sa mga i-upload ko pa mga video mga manay. Alright, bye bye! Woo! Simula na mga manay.